Sup mga ka-shares boogie, ito na naman ulit tayo. So ayun nga, ito may ginagawa tayo na TMX 155. Blow by ang makina niya. So ayan, pinalitan natin ng mga pyesa. Yan siya. Yan. Ayun nga kasi natiyuan siya ng langis. So mamaya papakita natin ulit mamaya pagka binubuo ko na siya. Pagka may makukuha tayong pyesa. Mukhang mahirap kumuha ng pyesa ngayon kasi quarantine kami ngayon dito. So ganun na lang guys, maya na lang ulit. Later na lang. A few moments later. Ito ulit tayo. Ito nakakuha ako ng mga pyesa. Okay naman, meron pa pala akong stock. So ngayon i-assemble ko na siya. Kasi ang nasira sa kanya, ito, cam lobes. Another one. Sira ang cam lobes. Rocker arm. Another one. Push rod. Another one. Rocker arm. Tapos push rod nasira din kasi nga tag dito. Natiwan siya ng langis. Seriously, what the fuck are you doing? Kasi yung magneto seal niya, TMX 155 kasi ito dry type yan eh. Ito, yung magneto seal niya na to, dito naubos. Diyan nag-leak yung langis eh, naubos, hindi napansin eh. Pan-deliver kasi ito, ayan, pan-deliver siya ng mineral water. Drive lang ng drive yung may-ari. So ayun, hindi napansin. Sibak. So ayan guys, ito bubuin na natin ulit. Ito ba ako ligay yung cellphone ko. So mamaya na lang ulit guys, hanapin ko muna yung cutter ko. Cut muna natin ha. Okay, sige later na lang. 2,000 years later. Yun nga guys, nakita ko na yung aking nawawalang cutter. Ito na ulit tayo. Simula na tayong gumawa. Ito na siya. Ito kasi nasira sa kanya. Ito, ano, buwas. Sira diba? Pati cam follower. Yeah. Sira siya, oh. Sira diba? Pati ito. Rocker arm. Itong rocker arm ng push rod. Tapos ito ang tinatawag na push rod. Kapalower ulit. Tanggal tayo ng base gasket. Maganda siguro kung nakikita yung ginagawa ko, diba? Baba natin siya. Ayan. So bring back all the memories. Please bring back. So guys, ito nga ulit tayo. Kakabit tayo ng ng valve. Valve ano? Tag dito. Do it! Just do it! Valve retainer. Kakabit natin. Kasi nagpalit din ako ng valve sira eh. Ito yung pangkabit ng valve lock. Diba? Simple. Nice. So ngayon, check natin kung may leak.
Na. So yun guys, kailangan natin valve lapping kasi may singaw. So yun nga guys, cut muna ulit tayo. 8:01 p.m. So mga ka-shares boogie, yun, hindi na kinaya hapon eh. Tapos na ako mag-valve lapping. Yung intake pa lang, wala pa ako sa exhaust. So bali bukas na lang ng umaga ko siguro ulit tutuloy. At ako'y pagod na pagod na. At least nakagawa naman ako. Para mga ka-shares boogie. Till next time, bukas na umaga ulit. Thanks. Thanks mga ka-shares boogie. The next day. Mga ka-shares boogie, ito na naman po tayo. Magsisimula na ulit tayo gumawa. So ayan, tatapusin na natin siya ngayon. So bali, magbabalolapping lang ulit ako tapos salpa ka na. So ganoon na lang guys, update ko kayo mamaya. Saan ko na muna to ha. Thank you mga ka-shares boogie. 12 seconds later. Mga ka-shares boogie, ret bubuin na natin yung motor. Sinasampa ko na siya, unti-untiin na natin siya buuin ngayon. Ayan, nakasampa na yung block, okay na siya. Sige, samahan niyo ako. Mga ka-shares boogie, so paano mamaya cut muna tayo. Ka-shares boogie, maandar na yung motor, okay na siya. Pinasan pa na natin. Quality na. Wala nang usok, wala nang ingay, okay na. Overall okay na siya. So paano, maraming salamat sa mga nanood. Please like and subscribe na lang po sa